Ang kapatid ko. Mga Tauhan Jerry Astria bilang Emma Nelly Punzalan bilang Helios John David Benitez bilang Charles Jeyo Solis bilang Leon Rain bilang Rodolpe Isang araw, may mag-asawang si Helios at Rodolpe ay nagkaroon ng dalawang anak Kambal ang kanilang anak at parehas na lalaki Pinangalanan nila itong Charles at Leon. Si Charles ay isang masipag at mabait na bata. Samantala ang kanyang kabati na si Leon ay isang sutil at makasariling bata. Ang kanilang magulang ay palagi nagtatalo ng kadahilanan sa pagbaon sa utang. Dahil dito, Nagiwalay ang kanilang magulang at sila'y iniwan. Si Charles ay nagsika para makahanap ito ng trabaho, habang si Leon ay parating nagsusugal at walang tigil sa pagiinom. Habang siya ay nagsusugal, may nakita siyang babaeng napakaganda at malaanghel ang boses nang siya ay nagpalambot ng puso ni Leon. Lalapitan niya na sana ang dalaga at aktong kakausapin ito ngunit biglang dumating ang mga kaibigan ng babae. Nang makatanggap si Charles ng trabaho, may nakilala siyang isang babae na nagkangalang Emma. Gandang ganda si Charles sa babae hanggang siya ay naging magkakilala at ang isa dumating ang araw na nagliligawan na ang dalawa. Isang araw, na ni Charles si Emma sa kanilang bahay. Nadatnan nila si Leon na nanonood ng TV sa sala. Pinakilala ni Charles si Emma sa kanyang kapatid na si Leon, hindi makapaniwala sa nakita ni Leon dahil ito yung babaeng nakita niya nung siya ay nagsusugal. Iniwan muna sa ni Charles si Emma at si Leon para kumuha ng maiinom. Habang gumagawa ng maiinom si Charles, Kinausap ni Leon si Emma at tinanong kung mahal ba talaga niya si Charles. Nailang naman si Emma kay Leon kaya sinabi niyang gusto at mahal niya talaga ang kanyang kapatid na si Charles. Nang matapos marinig yun ni Leon ay tinigilan na niya si Emma at nanahimik na lamang. Dumating ang araw na nabaon sila sa utang nang dahil sa pagsusugal ni Leon at sa walang tigil na pagiinom. Pinabalaan at pinagsabihan na ito ni Charles na tigilan na ang mga bisyong kanyang ginagawa ngunit hindi pa rin ito nagpaawat kaya walang nagawa si Charles ang nagsumikap pa lalo sa pagtatrabaho. Kinabukasan, pumasok si Charles sa kanyang trabaho. Sa dikalayuan ay nakasunod at tinatanaw ni Leon ang kanyang kapatid sa gilid ng puno. Inaabangan niya ito makalabas para humingi ng pera para sa kanyang pagsusugal. Matapos ang isa't kalahating oras sa pag-aantay, ay lumabas si Charles sa kanyang tinatrabahuan at agad na lalapitan sana ni Leon ang kanyang kapatid, ngunit nakita niya ang nobya ng kanyang kapatid na papunta sa kanyang kapatid na si Charles. Di mapigilan ni Leon ang kanyang poot at selos na nararamdaman sa kanyang puso, kaya siya'y umuwi at nag -isip, isip ng kanyang plano para paghiwalayin ang dalawa. Paglipas ng ilang minuto ay nakaisip na agad ng plano si Leon. Una, tinawagan niya ang kanyang mga barkada na yayain si Charles na uminom. Pangalawa, sasabihin niya na nabaon sila sa utang dahil sa pagsusugal at pagiinom ni Charles. Pangatlo, ipapakita niya ang larawan na nagiinom si Charles nang sa gayon ay maniwala si Emma. Pauwi na sana si Charles at Emma at taktong ihatid na sana ni Charles si Emma sa kanyang tahanan. Ngunit, nagpumilit si Emma na huwag na siyang ihatid dahil pupunta pa daw siya sa palengke para bumili ng mga sangkap para sa kanilang hapunan. Dahil sa pagpumilit ni Emma na huwag na siyang ihatid, ay walang nagawa si Charles at hinayaan na lang niya ang babae. Nang makalayo si Emma, ay umalis na rin si Charles at naglakad na pauwi. Matapos ang ilang oras na pamamalengke ay natanaw ni Emma si Leon sa di kalayuan na papunta sa kanya. Nang makalapit ito sa kanya ay naamoy ni Emma ang masangsang na amoy ng alak kaya ito ay kanyang tinanong kung ano ang kanyang kailangan. Sinabi lahat ni Leon ang problema ng kanyang kapatid na si Charles na baon na baon na sa utang ngunit hindi niya sinabi ang kadahilanan ng pagkabaon sa utang. Bagamat si Charles Rao ay palagi nagsusugal at nagiinom sa tuwing uuwi galing sa trabaho. Samantala ay hindi naniwala si Emma sa sinabi ni Leon at aktong aalis na ng pigilan ito at may ipinakitang litrato sa kanya. Litrato ito ni Charles na nagiinom at nagsusugal. Hindi na tinag si Emma kaya iniwan na niya si Leon at umuwi. Napaisip si Emma sa kanyang nakita at sa mga narinig mula kay Leon. Kaya pumunta siya sa bahay ng kanyang nobyo. Nakauwi na si Charles sa kanilang bahay at nakita niyang walang tao sa bahay. Naisip ni Charles na baka nagsusugala naman ang kanyang kapatid kaya napambuntong hininga na lang siya. Habang siya ay nagluluto para sa kanilang hapunan ay may biglang may kumatok sa pinto at nang pagbuksan ito ay nakita ni Charles ang mga kaibigan ni Leon. Niyayakag siya ng mga ito para magsaya at maginom. Tatanggi na sana siya nang may isang salitang sinabi ang kaibigan ni Leon. Ang sabi sa amin ni Leon, ito na raw ang huli niyang pagbibisyo at mababago na raw siya pag sumama ka raw sa amin para magdiwang. Nagdalawang isip si Charles dahil may tiwala si Charles sa kanyang kapatid. Agad itong nagayos at agad na sumama sa mga kaibigan ng kanyang kapatid hagang sa siya ay umalis at pumunta na sa lugar ng pinagplanuan ng magkakaibigan. Nang makarating sila ay nagsimula na agad silang uminom. Palihim na kinuwanan ng litrato si Charles at ipinasa ito kay Leon gamit ang messenger app. Yun ay para ipakita kay Emma. Maya-maya ay dumating na din si Leon at kanilang pinagpatuloy ang kasiyahan. Ang hindi alam ni Charles ay mamasamang balak sa kanya ang kanyang kapatid. Nang makarating si Emma sa bahay nila Charles, ay napansin niyang walang tao sa loob ng bahay, kaya nagtanong-tanong ito sa kapitbahay. Ang alam ko iya, sumama siya sa mga lalaki kanina, siguro barkada niya iyon, ang sabi ng ale. Agad na nagpasalamat si Emma at agad ring umalis ito at hinanap si Charles. Matapos ang ilang minuto sa paghahanap ay nakita niya si Charles na masaya nagiinom kasama si Leon at ang mga barkada nito. Nilapitan ito ni Emma at gulat naman nakita ni Charles ang kanyang nobya. Tumayo si Charles at hinila si Emma sa dikalayuan para sila makapag-usap. Sinabi ni Emma ang kadahilanan ng pagpunta niya rito at gulat namang sinagot ni Charles ang mga ito. Sinabi ngayon lang siyang nag-inom, ngunit hindi naniwala si Emma. Sinabi rin ni Emma ang tungkol sa pagkabaon sa utang. Hindi naging maganda ang pag-uusat nila hanggang sa sila'y nauwi sa paghihiwalay. Nadurog ang puso ni Charles sa mga nangyari kaya nagpaalam ito sa mga kasama niya sa inuman para umuwi. Nang makalayo na si Charles, ay humalakhak sa takwa si Leon pati ang kanyang mga barkada. Nagtagumpay si Leon sa kanyang plano at muli silang naginom at nagdiwang. Mui ng luaan si Charles samatala ang kanyang kapatid ay masayang nagdiriwang. Matapos ang ilang linggo, ay hindi na bumalik si Charles sa kanyang trabaho hagang sa nananggal na siya rito. Nalo pa silang nabaon sa utang. Nang dahil sa kawalan ni Charles, ay naisipan niya lang na ibenta ang kanyang mga uri sa kanyang katawan hanggang sa siya ay namatay. Samantalang si Leon ay hindi pa din nagbabago at lalong nawal sa pagsusugal. Nakamakawi ito sa bahay ay walang katao-tao roon at ang kanyang nadatnan ay ang huling sulat kaling sa kanyang kapatid. Hindi makapaniwal si Leon sa kanyang nabasa at kanyang inulit ito. hinanap niya ang kanyang kapatid, ngunit hindi niya na ito nakita pa. Nawala na ang kanilang utang, ngunit mas nawala naman ang tao mahalaga sa kanya. Nabuhay ng pagsisisi si Leon hanggang sa tumanda ito at namatay na mag-isa. Wakas, salamat sa iyong pakikinig.